May buntag sa inyong tanan diha kabayan. Ano lang mi sa Houston, Texas. Niya mi karon diri banda sa Wyoming. Kita ninyo kung sa kinabuhi sa driver. Taon. Ngani. Doktor. Ano, doktor. Ha. Pukaw na itong doktor karon. Hoy! Tugot ako. Gising na! Pagkata! Kaya na. Ito na ron. Ano yan, sir? Trabaho so sa ka-driver taon mag-warm up ta kabayan, mag-warm up taon kan kaya tunto kay ngadlaw eh. Ito na kabayan, I'm ready to rock and roll in the road. Ang unang pupuntahan namin ay yung Lubbock, Texas. Then we're going to Austin, Texas, San Marcos, San Antonio, and yung last drop namin ay doon sa Dallas, Texas. Subaybayan, tingnan yung maigi kabayan dahil meron akong ipakita sa yung mga video clips na yung mga road na madadaanan namin, especially yung mga wind turbine dito sa Texas. Ang napakadami talaga. And then the most important thing is yung snow kabayan na while you're driving the road, yung snow, yung flurries na ipapadpad siya ng hangin ganon. So tingnan nyo kabayan. Ito lang kabayan, kung talagang magugustuhan nyo yung videos ko, huwag nyo na lang kalimutan i-subscribe lang kabayan kung pwede. Tapos i-like or may comment kayo, ilagay lang doon. Okay kabayan? Okay, rock and roll! Ito na kabayan ang sinasabi ko sa inyo na flurries of snow na tinutulak ng hangin from the side of the road going to the opposite side. Sa estimate ko lang nito, ang speed ng hangin ay nasa mga 30 to 40 miles per hour. Medyo madulas siya, lalo na pag i-apply mo yung hard braking. May tendency na magja-jackknife o itumba yung trailer. Pero sa katagalan ko na experience nag-drive nito, medyo may alam na rin ako kunti kung paano siya i-maneuver. Ingat lang. Yun ang slow at saka ingat sa pagdadrive. Pag halimbawa ganito yung road condition. So ganun lang kabayan. Andito na naman yung
sinasabi ko sa inyo mga turbines. So, parang siyang LEC na nagpo-produce siya ng current or yung sila nagsusupply, ito nagsusupply ng kuryente dito sa US. Especially yung mga lugar na walang mga dam or mga malalaking mga rivers, ganon. So, ang source of electricity nila is from the wind turbine. Ito, first time ko talaga nakita dito sa parte ng Texas na sabihin na lang natin thousands of turbines sa bundok. Ayan, makikita nyo naman yan, oh. Hindi ko kasi masyado na focus yung yung video natin dahil alam mo na, nagda-drive ako. Hanggang doon lang muna tayo na nakamount kasi yung camera doon sa dashboard ko. So, sa parte ito ng Texas, kabayan, kita nyo yung mga daan na sa bagay, 2 lane lang ito ngayon sa lubungan. Kaya focus talaga sa daan pag magdadrive ka dito. Mostly naman doon sa mga road sa US ay napakalaki talaga. Mayroong road na 2 lanes, minimum of 2 lanes in every side. So, aabot pa to ng mga 10. So, 20 lane all in all. Lalo na doon sa bandang California. Yun. Mga big cities. Talagang malaki yung mga daan, kabayan. Hanggang dito lang muna tayo. Salamat sa pagpanood nyo sa mga videos ko, kabayan. Don't forget to subscribe. Okay? Bye.